everyone, I'm Charie V and welcome back to another makeup tutorial. So for today's vlog guys, gagawa ako ng quick and easy purple makeup tutorials. Naisip kong gawin tong content na to, although marami nang gumagawa ng makeup tutorial na ito. Pero syempre, hindi naman ako magpapahuli, no? Try ko lang naman to kung babagay tong shade na to sa akin, tong purple shade na to. So, ayun na nga. Bago ko umpisahan, please keep on watching at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na, i-like and i-share, and don't forget to click the notification bell para updated ka pag may mga bagong videos akong i-upload. So, let's start!
guys, we're done na tayo sa ating quick and easy purple marble. Okay guys, we're done na tayo sa ating quick and easy purple makeup tutorial. Sana nagustuhan nyo itong makeup look ko na to. For me naman, bagay na bagay naman tong look ko sa akin. I think siguro maganda siya panggabi, pang night out. So, ayun. Sana nakatulong ako sa inyo at comment down below kung may mga gusto pa kayong makeup tutorial na gustong matutunan sa akin. So, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, i-click mo na ang subscribe button, i-like and i-share, and don't forget to hit the notification bell para updated ka pag may mga bago akong upload na video. So, magkita-kita tayo sa mga susunod ko pang makeup tutorial. Always be beautiful and grateful. Think positive. Bye-bye!